Guys, mayroon akong ituturo sa inyo guys kung paano magawa ng amazing intro gamit ang KineMaster. Paano gagawa ng amazing intro? Una, pipili tayo ng video guys nga naka-download na dito sa cellphone natin. Kunyari ito. Ito yung gagamitin natin. Kasi maikli lang siya. Gawin na, i-duplicate natin siya guys. Dito. Yan. Duplicate natin. So, ayan. Yan, medyo mahaba-haba na siya. Pwede naman iba-ibahin ninyo yung video guys na ilagay nyo, pero ako ito lang yung gusto ko. Yan, nasa inyo na po yan. Basta make sure may nakasave lang kayo dyan sa gallery ninyo. Pagkatapos nyan, mag-add tayo ng picture guys galing sa gallery. Pindutin natin yung layer guys, tapos media, tapos piliin natin yung picture nga naka green screen guys, kagaya nito. May naka green screen background ako dito. Yan. Tapos pindutin natin yung chroma key tapos i-enable natin. Yan. Yan, liitin natin konti. Nasa inyo na po yun kung gaano kalaki. Gusto niyo mas malaki, so okay lang. Tapos guys, gamitan natin ng overall animation. Ito overall. Kunyari, nasa inyo na po yung kung ano yung gusto niyo guys. Ganyan. Pero fountain, ganyan. Ganyan yung effect. Ring. Yan. Nasa inyo na po yun kung alin yung gusto niyo guys. Kunyari floating, ganyan, drifting, yung rain, ganun. Pero gusto ko guys yung ring. Yan, ganyan siya guys. Ganyan yung resulta niya. Tapos hilain lang natin yung picture guys para lahat ng video may picture. Ayan. Hilain lang natin hanggang dulo. Ganun lang. Ayan. Tapos, play natin. Ayan. Ganyan lang siya. Diba ang ganda tingnan? Tapos, para maganda yung intro natin guys, lagyan natin ng music. Punta tayo dito sa audio. Yan, mamili tayo dito sa gallery. Make sure lang na may naka-download na kayo dyan nga picture o sounds. Tapos yan, mamili tayo dito. Kunyari, ito yung ilalagay ko guys. Yung hindi copyright para hindi tayo maano sa YouTube. Copyright. Ayan. Kunyari yan ang music natin. Tapos, i-make sure natin yung volume guys nga naka 200 siya. Pindutin na natin yung volume. Yan. Play natin. Ayan. Yun na siya guys. Tapos lagyan natin ng pangalan natin guys. Punta tayo dito sa layer. Tapos yung text. Kunyari yan, Tata Mindis Bisaya. Ayan. Hilahin na natin. Tapos pwede natin palitan niya ng kulay guys.
pindutin natin itong white. Kunyari red, ganon. Yan. Tapos yung font, palitan natin. Depende na po sa inyo kung alin yung gusto niyo dito. Kunyari ito. Yan. Dami naman font dito. Pwede din lagyan niya ng outline. Yung text natin guys, para maganda siya. Kunyari yung puti. Yan. Or black. Ganon. Yan. Nasa inyo na po yun guys ha. Pili lang kayo. Tapos kunyari lagyan natin ng animation yan siya guys. Kunyari fade ganon. Yan. Depende na po yun sa inyo kung alin yung pipiliin nyo dito guys. Kunyari ito letter by letter. Ayan. Ganon. Mayroon ding wipe. Ganon. Pero yung ilagay ko lang guys, ito lang parang nagpipid lang siya guys. Ganon. Yan. Tapos yung piliin na natin yung gaano kabilis. Yan. Tapos hilain natin guys hanggang dulo. Kung hanggang saan yung gusto natin nga nakalagay yung pangalan natin. Kunyari hanggang dulo, ganon. Hilain lang natin hanggang dulo. Para maganda tingnan. Nasa inyo na po yun. Depende na po sa inyo kung hanggang saan lang yung gusto ninyo guys. Play natin. Ayan. Tapos kung gusto niyo lagyan ng subscribe guys, dito sa layer, tapos media, tapos make sure lang may naka-download kayo ng subscribe button dyan guys, ng green screen, naka green screen kagaya nito. Yan. Tapos pwede dito ilagay natin dito sa taas, depende na po sa inyo yung guys kung saan ilagay. Tapos pindutin natin yung chroma key guys para maalis yung green. Ayan. Ayan. Ganun lang kadali maggawa ng amazing intro guys gamit ang KineMaster. Yung sa mga baguhan dyan kagaya ko, ganun lang guys. Para lang to sa mga beginners guys na hindi pa masyado marunong maggawa ng intro. Yan. Ayan guys. Diba ang ganda? Ayan. Basta siguraduhin lang nyo guys na mayroon kayong picture nga naka green background para paglagay natin dito sa video maalis yung background.